pansikalay lamayan. Niron tundaan mulatan niya, gawam nun siyudot lara. Kung suklay kalan lamayan. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas sa isla. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig yakabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kaya da kayo amin apo. Maabiga buklas kumuya minita ng bulinaw tan Sambales.
Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman sa araw ng Biyernes, Petsa 24 sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timothy Pangasinan, Dennis Mojares. Kasama rin si kapaborito Errol Horado. At dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dacal. Kung meron kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga hinaing ninyo, reklamo ninyo sa mga tiwaling opisyal sa inyong mga bayan at barangay, mangyari lamang po ay tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala ng inyong mga pagbati kung gusto nyong batiin ang inyong mga mahal sa buhay, mga magbo-birthday, mga ikakasal, mga ibibinyag. At pwede rin kayong magpadala sa aming Facebook page. I-search lang po ang DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Alas 6:05 ng umaga. Nalalapit na ang barangay at SK election. Marami pong nagtatanong hanggang ngayon kung mayroon bang barangay at SK election o wala. Ayon naman sa Commission on Election, tuloy-tuloy ang BSKA itong Nobyembre, itong taon na ito. Ayon sa sa Commission on Election. Good morning kay Errol. Wala naman sinasabing ano. Wala. Postponement. At siyempre hindi pa gumagalaw ang mababang kapulungan ng Kongreso at saka ang Senado. Siyempre, mauna Kongreso kung may mga amendments doon sa postponement ng barangay at SK election. Pero tila yata wala pa Kaya ngayon, yung mga incumbent barangay official, especially yung mga punong barangay, nagkakandara pa yung mga iba. Yung mga iba sasamuton day kinmat mampakitang gilas mga liwaray barangay Bicol. Naman may tatawagan dan kin. Make up. Make up. Akala ko yung make up Nagme-make sa mukha lang. Mukha. Akala ko yung mga babae ang nami-make up trabaho. Trabaho pala. Nag-make up sila ng kanilang trabaho, nagsisipag-sipagan. May kakanayon, may kakapinsan. Sanatan nunot yuraramay kina eraratay watad barangay nuno yuraramay ayuda erarata na pipili-pilian dan idan kakabawi wala. Pero ngayon naidan kay 50 pesos at nabalang lay patang na uluyod sa eraratay barangay official yung manggagawa dapat isipin ninyo yung kapakanan ng barangay at yung kapakanan ng inyong mga anak at susunod pa mga at yung henerasyon. kapakanan ng pamilya ni Kapitan. Hindi lang yung pagdating ng eleksyon, pag wala pang eleksyon, yung init ng inyong ulo ay puro binabatikos ang punong barangay. Dinadaan sa social media. Kapitan, ganito. Ngayon, pagdating ng eleksyon, dyan natin makikita kung talagang yung init ng inyong ulo ay panggo yung mat. Kung talagang babawin nyo ngayon. Wala na 50 pesos natin, barangay eleksyon. 20, kagawad. Pero, siyempre, wala rin mambubot buying mo, yan talaga balot. Correct. Marami yan, hindi natin matatanggal yan. Makaawat kayo 20-50 sa raratay
kandidato ya amputang suulo yun ng saman dadiriwang kayo nalingwanan nyo la Kasi unot yo agda kayo ililistad ayuda correct. Yung kasing piliin da yung kasing pagbibigay ng pera sa eleksyon, cancer na yan tuwing eleksyon. sapate man bantaya Kaya nga. sapate man demanda sapate man reklamo Marami ng mga reklamong ganyan. reklamo to may sakay at kagagawat tumat Marami ng reklamo na vote buying sa tuwing eleksyon. Pero anong sabi ng Comelec? Wala namang complain alangan na kami ang magko-complain. Sabi na, yun yung sa dyan. Itong mga naman, itong mga Tam naman minsan kantsaw nitan ni correct. Ni man na reklamo man ay tanto hanggang po iterto Lante. Nagreklamo. Nagiging kantsaw pa. Nagreklamo si ganito dahil hindi nabigyan. Yun yung mga kondyan. Ano naman si may kagawad. Ni, marireklamo di magkumilik. Boot buying ko no may kin. Ano to, hanggang pa idero to. Di marireklamo. Kaya yun ang isang kondyan. Maling attitude pagdating ng eleksyon. Hindi natin din masisi itong mga punong barangay o mga barangay official na namimigay dahil ang may dito ang mga botante. Kung yung mga botante hindi sila tatanggap at iboto nila yung talagang nararapat sa kailang barangay maayos sana ang barangay pag ganon. Pero ang problema pagdating ng eleksyon nga pag nakakita sila ng 50 o 100, ipinagpalit na nila yung magandang hangarin ng kailang barangay. Huwag namang kaya ito ngayon yung mga nagkakandara pa na mga barangay official. May bumili. Yung nabanggit natin, yung mga nagbabait-baitan na. May bumili ng mga barangay vehicle na. Ipakita lang sa kanilang kabarangay, nakabili ako ng patrol vehicle natin. Ipapakita nila ngayon yan dahil malapit ng eleksyon at ang lami pantambal sa haray kabarangayan dan umbabar so ate vehicle so pay minabangat sa atin di asikara lamang hindi kwan daw hatid sundo ng mga mga bata hatid sundo mga estudyante kinay no gamit ng estudyante di ken singa aliway purpose to mo kaya nga may emergency vehicle kaya nga ang barangay vehicle ay ginagamit yan sa pangangailangan ng barangay hindi yung ginagamit ng pribadong tao o kaya ginagamit ng mga barangay official. For official use only kwantolante for official. Kaya di ba yung mga vehicle, yung mga marked vehicle, mga red plate, mga ganon, for official use only. So ang gagamit yung mga official. Official use only. Hindi pang public. Actually yung mga ibinili ng mga barangay vehicle na yan, siyempre galing yan sa buwis ng taong bayan. Dapat na yan ay gamitin sa magandang purposes, hindi yung gagamitin ng mga barangay official. Yun po yung dyan. Pag sinabi kasing for official use only, yung official business ng barangay. Kaya nga. O ng isang opisina o ng ahensya. Alam sa may service to may official, service ng treasurer. Barbara may luganan. Teka, bakit napunta? Hindi, siyempre. Hindi, baka naman yung treasurer kumuha ng pera. Wala na kartong baloy. Mo, ang mag-isa niya lang,
yun pa yung gagamitin niya. Eh, di man naapak iralabat. Mga manabag ka rin gasolina with the expense sa taxpayers money. Kung todo aircon, nagniman inirap. Oo. Manalagar may luluganan, aga inirap. Oo. Yan ang kwan dyan. Kaya yun ang naobserbahan natin sa mga barangay official na Nagpayaman. hindi, ano pa yaman ba? Meron mga barangay official, meron kapitan, nagpayaman. Kaya nga ginawang negosyo yung kanyang Yung posisyon. pagiging kapitan nung umpisa, sa service to motorsiklo. Kababata, wala lay business to, wala lay luluganan to, kababata, wala lay building to. So, ibig sabihin paano to exist my business? Wala namang hanap buhay. Alangan na yung kitain ng asawa niya yung yung pinambili niya ng kung ano-ano. Yan ang saan niya kinuha yung pinambili niya? Di sa sa barangay. Baka siya barangay. Siya barangay. Kwanta. Basta say nanang muditan, sample mo alaba man, sample mo alabat. Yung iba naman agahalata. Agahalatado. Actually, ang mga barangay official ay sila po'y public servant ang mga yan. Dapat na ang paglingkuran nila ang taong bayan. Hindi yung paglingkuran nila yung kailang sarili. Dahil kung sarili nila, ang nangyayari dyan parang political interest. Kaya dapat na ang DILG at ang Commission on Audit magsagawa sila ng yung investigasyon sa mga barangay officials kung kumusta na ang pundo ng barangay, nilalaman ba sa tamang yung pangangailangan ng taong bayan, o kaya naubos ang pondo, walang proyekto. Yun yung kanyan. Papasok ngayon yung graft and corruption. So yun po sana ang titignan ng mga kinakaukulan natin, especially yung Commission on Audit, kung may mga disallowances itong mga barangay official. Diba pinagko-comply na sila ngayon? Sige nga, comply para rame arumya susulatan lay DILG. Kasi ang sabi ng DILG, i-submit ninyo yung mga reports ninyo ng maaga bago darating yung barangay at iski eleksyon. Lahat ng mga ari-arian ng barangay ay dapat na naka-arrange na yan. Para sa ganon ay pag sapit ng barangay at iski eleksyon ay hindi na po problema. Lahat ng mga ari-arian, mga pundo ng barangay, dapat na isubmite na ninyong maaga. Diyan natin makikita ngayon kung ano ang mga pinagkagastusan ng barangay official sa kailang barangay. Meron nga ako na nalaman noon na after election bumili ng ng bago sasakyan. Bago recon yun. Yung ano? Yung after election nung hinanap yung barangay vehicle. Barangay vehicle ba o garbage sa Garbage truck. Wala yung garbage truck. Kaya na isang turnilyo, walang makita. kaya iba naman yung yung kapapanalong kapitan pati yung mga pundidong bumbilya hanapan to dumamaman. Hindi kasi kanyan government property. Di dapat na hanapin din yung kahit ang pundidong mga bumbilya. So yun po yung mga kanyan. Dapat naka-kuan na yan. Lahat ng mga property naka-itemize na yan.
para sa ganon ay hindi na problema ang pagto-turn over mamaya sa susunod na mga maglilingkod sa barangay. Oh. Pero no, ano po siya? Ano po? Mag-complain siya. Mag-complain eh. Kasi required yan eh. Excuse. Required yan eh. Ng DILG. Para sa ganun eh, malaman kung saan inalaan yung pondo within doon sa kanyang panunungkulan. Bilang punong barangay o kaya mga barangay officials, mga barangay kagawads. Pero usually, kanyan yung mga ari-arian ng barangay. So ang kanyan, punong barangay at saka yung treasurer ang kulang dyan. Oo. So, antayin natin kung maisubmitin nila yung kailang mga reports, yung mga Yung kompletong report, yung kompletong reports, at kung may mga disallowances, o kaya may mga misuse of fund, yung pondo ginamit sa hindi pakipakinabang, hindi karapat-dapat na paggamitan. Oo. O kaya yung iba naman, SK, na i-withdraw yung pondo ng honorarium, hindi naman binibigay. May mga ganyang issue rin. Kaya nga meron akong nalaman na, ano yan, yung road to my farm? Farm to Market Road. Farm to Market Road. Hindi ba road to my farm? Ba't tumawa ka? Hindi. Matindi yung matindi ba? Matindi yung kapitan na yun nagpagawa ng kalsada sa barangay. Wala namang kabahayan. Pala, yung kaliwat kanan, lupain nila. Taniman ng palay. Matindi kapal din ang mukha. So, yun yung road to my farm. Ginamitan. Yung meron namang kapitan na nagpagawa ng barangay hall. Uy, very proud. Barangay hall. Pagawa to. Talaga na pinunduan. Yung lupa, wala namang deed of donation. Kaya nga Paano napagawa yun? Okay. Yung road to my farm ay labag sa batas po yan. Ayon doon sa Section 335 ng Republic Act 7160. Malinaw doon at nakalagay doon na no public money or property shall be appropriated or applied for the private purposes. So napakalinaw po yan. Bakit? Hindi ba nila alam ito? Hindi ba alam ng kapitan ito na may batas na ganito? Baka naman malakas yung kapitan. Baka malakas. Baka naman may mga mas matataas pang opisyal. So yun po na pinagmamalaki. So, yun po yung mga dyan. Dapat na makita at masilip ng mga nasa Commission on Audit at saka DILG. Kung yan ba ay ginamitan ng pondo ng gobyerno, yung naturang pagpapakongkreto ng daan na wala namang bahay. Yung pagpapagawa ng Farm to Market Road na wala namang makikinabang. Wala na nakikinabang. Okay lang sana kung kaalugan, dyan sampot, wala community. Wala. May community. Justify. Darlington talaga. Dali niya public private lot Kailangan nakalusot. At saka ang yung sinasabi mo yung pagsasagawa ng kalsada, right of way yan kung may mga community sa may mga kabayan. Kung right of way ang pag-uusapan at will voluntarily i-donate yung portion ng
masasagasaan dahil sa kalsada, walang problema kasi makikinabang Oo, sila so eh. magkakaroon ng deed of donation yan. Tama. Oo, yung Kasi pag walang need of donation, ay wala rin. paano nila popondohan? Kaya nga, oo. Konkreto, di ba? Oo. So, Paano naman yung barangay hall na ginawa doon sa lupa ng mayroon kayang deed kapitan? of donation yan? O, di ba? O, di ba? Maraming ganyan na nangyari noong mga nakaraang barangay at SK election. Nung natalo yung mga barangay kapitan, binawi yung lupa, yung lupa na kinatitirikan ng barangay hall. Mhm. O, di ba? Marami yan eh. Nabalitaan tayo eh. Oh. So, yun ang problema ngayon. Dapat na bago ipatayo sana ang konkretong barangay hall na pinunduhan ng gobyerno, dapat Malinis magkaroon ang papel. Deed of donation. Ngayon, ibibigay yan sa Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod para yan ay ipasa at magkaroon ng ngayon permahan ngayon yan. At yung agreement between doon sa barangay at saka doon sa may-ari kailangan na naka-notarize na talagang idinudunit niya yung portion of lot sa barangay. So yun yung dyan eh. Kaya tingnan natin at imbestigahan natin yung barangay hall kung dinit ba yung lupa o hindi. Paano yan ngayon? Magtatapos na yung termino ng kapitan. Problema to. Dapat sa Manalo, may ilaban to. Hindi, nasukayan. Kaya nga. Di ba? Paano pag incumbent at re-electionist at natalo? Di ba? Babawin. Babawin tumedalin eh. Magano, inerte, pantutungtungan tang balay basta dyan. Bilam la? Isa sa malabat, inerte. Marami yan. Inerte kin. Marami yan. Road to my farm. Marami yan. Paano inerte barangay hall ya, ang gapoy deed of donation to medalin. Yun yung sinasabi na ambon now. Ambon now. Maambon. Kaya maambon. Kaya nga, maambon. Ambon now. Atay sangin nga talaga, huwag mo napigpigilan na. Now, di ba? Walay pantungtungan ni. Siyempre, umaambon. Naambunan din. Kaya yan ang sige, tuti ka mo. Sige. Kaya, yan ay dapat na masilip at makita kung legal ba ang pagkukongkreto ng daan sa gitna ng taniman ng palay. At double purpose yun. Double purpose. Pwedeng makalapit yung sasakyan at pwedeng gawin na solar dryer. Yung naturang concreting ng roads. Na hindi naman pakinabangan ng mga residente. Galing ba yan sa people's money o galing sa kanyang bulsa? Yan ang tanong dyan. Yung barangay hall naman, ipinatayo yung barangay hall, mayroon bang deed of donation? Alas 6:27 ng umaga. Good morning kay Dax Martin. Ganon din kay Marilyn Varuna. Si Maki Mapalakapak Soriano. Magandang umaga. Si siyempre yun nandito. Natabunan yung mga ibang babatiin natin. Si Lolo Orpilia. Ayan. Ima Duque. Magandang umaga. Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Magandang umaga.
Kumusta ka na yan? Kumusta ka na dyan, bro? Kung saan ka man naroon, nandito lang kami. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin itong itinik sa atin, 0917-8420, mga kapaborito, wala bang magawang paraan ang namumuno dito sa lungsod ng Dagupan para ayusin ang mga tricycle o tuda dito sa Macador, Zamora Street, sa gabal, sa daloy ng mga sasakyan. Mula kay Ray. Yan at iba pang mga balita ay atin pong babalang kasi makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Ayos, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Malaki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano
ng bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Dagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa magang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtaronin ko, Rato Magtipangasinan, Dennis Muharis. At kasama din dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita impormasyon, mga issues, mga sumbong, reklamo, reaction, mangyari nga po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Yung YouTube natin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ganon din sa Facebook. Ayan. Maraming obstruction o sagabal na mga tricycle sa mga lansangan. Tulad itong itinex ni 0917-8420. Mga kapaborito, wala bang magawa na paraan ang namumuno dito sa lungsod ng Dagupan para ayusin ang mga tricycle o tuda dito sa may Macador Zamora Street. Sagabal sila sa daloy ng mga sasakyan, sabi niya. So ano masasabi mo rito? Yung problema kasi dito sa Dagupan din, yung mga wala ng space sa parking. Oo nga Sa dami ng pumapasada ng tricycle, isama mo na yung mga kolorom, talagang nakahambalang sa daan yung mga yan. Ang pagtambay ng mga tricycle sa gilid ng mga pangunahing lansangan o kalsada ay nagpapakipot o nagpapaliit ng kalsada yan
Oo. May nasusunod ba yung ano diyan, yung DILG circular number 2020-036 na bawal ang mga tricycle sa gilid ng mga lansangan. Oho. Pero for humanitarian reason, pinapayagan ito ng mga ibang LGU. Oo. Yung pagpaparada sa gilid ng kalsada dahil wala nga silang alternatibong lugar na pagpaparadahan. So nabanggit mo ang memorandum circular 2020 -036 ano? Na ito ay ang nag-uutos sa lahat ng mga local government unit at DPWH na mahigpit na ipatupad ang naturang batas na yan. Pero tanggalin mo na yung word na mahigpit. Ipatupad ang batas. Kasi pag higpit, wala yung kaputan. Wala hindi magagawa. Wala namang tuloy-tuloy na implementasyon sa naturang kautusan ng DILG na inumpisahan ni dating maalala mo si Secretary Eduardo Anyo. Kaya nga sa ilalim ng DILG memorandum na circular, nakasaad ang pagtatanggal ng mga obstruction sa gilid ng kalsada. Diba? May mga positibong opinion. Sa DILG Memorandum Circular number 2020-036. Dahil ito ay iwas aksidente sa mga lansangan at siyempre unawang sudalan. Napakaloob nakapaloob diyan sa DILG Memorandum Circular na bawal ang mga slow moving vehicles sa gitna ng kalsada. Bayan yan, diba? Yun yung sa sa kalsada. Iba yung pinag-uusapan natin dito, yung parking. Kaya nga, So, tricycle na marami ring mga pasaway kasi. Na talagang ipinagpipilit yung kung ano man yung gusto nila. At nangga po yung mansita, ipaso de gabayda. So, ibig sabihin, walang continuity yung kaya't marami ng mga pasaway. Kaya, yung naturang memorandum na yan, sinasabi nila, pinapatulog na yata dahil wala na hindi na natin naririnig at wala tayong nababalitaan na ipinagpatuloy ang naturang memorandum circular ng DILG. Political will. Yun lang yan. Ang pulyan nandala. Siyempre, ang kawalan ng kasi political will o yung tibay ng loob ng isang local chief executive na ipatupad ang mga ordinansa o batas ay nagugat ng tatlong yung sabi lang voters patronage. Siyempre pag yung mga nag-obstruct, yung mga lumalabag, mga leader, mga kaanak, siyempre hindi mo talaga may papatupad yung political will. Ano nga ba ang political will? Ang political will ay isang matatag na determinasyon at kahandaang kumilos ng isang lider upang ipatupad ang isang polisiya o batas. Correct. Kahit pa may mga oposisyon o panganib sa kanyang popularidad o may mga makapangyarihang sektor na tutol dito. Kaya nga So, ang pipibaba dito, ang gaano wala mamasnok. Sana. Basta duga may gagawin. Yun yung political will. Pero kung walang political will, walang lakas na loob, siyempre, nandyan na naman yung mga violators. So, papasok ngayon yung sinasabi lang utang na loob kung sila kung nahuli yung mga violators na yan. Yan yung voters patronage. Voters patronage. Ito ay yung kultura ng utang na loob ng mga politiko. Ayan, Hindi balilan na patunton basta agamam barong. Marong may lalo lang pag leader. Kung leader niya yan, manbulag-bulagan lang may mayor man. Yun ang nangyayari. Nangyari aktualan, tamang-tanga-tangaan lararami arom kaya mampatupad na batas. Kaya kunwari siyempre, para walang
masabi yung mga ibang kwan dyan, drivers. Ito hindi lang dagupan yung pinag-uusapan natin. Oo, In oo. general na rin to. Kunwari, hulihin kita. Pero, Tapos, kunwari, pag natikitan ka, katungtong wala may yun, kindemalita, siya yun, naman bayar. yun ang nga. Kasi nga kayo ang bagol nito. Hindi na ipatupad yung batas, kung ganon. Hindi, naipatupad naman. Yun nga lang, niloko nila. Di ba? May pangalan na ibayar, di magkabanlan lamang. Tamay mayor, baguton to lang lamang at sa may trust fund. Correct. Ayan ang kwan dyan eh. Oo. Dahil ang kwan dyan, karamihan dyan kasi, hindi nila na papatupad ng tama yung mga batas na yan dahil dyan sa tinatawag natin na voters patronage. Siyempre, leader mo ayaw mong mapahiya ka sa leader mo, anong gagawin mo? Kaya, dapat sana na kung ikaw ay local chief executive, ikaw ang taga-implementa sa mga batas, dapat ipatupad ng tama ang batas na wala pong kinikilingan. Di ba? Pero pag ganyan, may kinikilingan ka, may pinapaboran ka. Kung nabanggit mo kanina, paano pag kaalyado, leader, yung nahuli o yung may-ari ng sasakyan? Yan ang nga kung dyan ngayon. Hindi man iril-irilan irando. Kaya nga. Ang batas sa trapiko ay dapat ipatupad ng tama. Oo. Kung bawal pumarada ang mga tricycle sa gilid, dapat may designated parking area naman. Oo, tama. Na hindi nakakasagabal sa daloy ng sasakyan, si Karanisiga. Ang problema diba, kasi... binusina amura, linggisan da kaya, singarak yan. Mamaong ni. Ang problema kasi, lalo dito sa Dagupan, masikip ang mga mga lugar, wala ng espasyo, yung parking area. So, yun ang mga problema dito sa lungsod. Kahit makikita natin na bawat roadside, may mga nakaparadang mga behikulo, especially yung mga private vehicles. Siyempre, may-ari ng establishment. Mamasnok. Nababay ako ng bus Ang barangay mayor. O kaya, no sinitay otoridad, may businessman, mandalamad mayor. Si mayor, tawagan to na may nansita, o tawagan to may hepe. Santo baga, pulyanan nyo labat di manat kinay. Diba? Taptakin mo, tantam na kintanay. Todas. Yan ang nga kung dyan. Ang katangian ng... maganda sana tingnan kung lapag sa panagsita. Pantay. Pantay. Yung talagang akala mo holiday. Noon talang ang gano traffic, basta ang gapore akabalandra nakaparking, ang gapoy problema. Di ba, makikita mo doon sa mga mga korte, may doon yung balanse na doon nakapiring yung mata ng yung babae doon So, balansyado dapat gawin din ang gawin ng mga local executive. Pantay-pantay ang batas. Wala pong mahirap, wala pong mayaman. Di ba? Yun sanang gawin. Pero, pag umiral ang politika, wala na. Wala na yung batas. Naging butas na. Ang katangian ng tunay na paglilingkod sa bayan, kailangan yung transparent at yung may pananagutan sa taong bayan. Yun sana yung dyan. Transparent. Wala pong kinikilingan dyan. Bilang isang public servant. Kaya nga binigyan ka ng mandato para sa ganun maglingkod ng tama. Di ba? Hindi yung... may kinikilingan. So, ito yung ngayon. Malaking problema dito sa lungsod ng Dagupan. Kung paano maayos ang daloy ng trapiko, kung may mga sagabal na mga nakaparada na mga behikulo
sa gilid ng kalsada, both side eh. May mga Eh, nakaparada. dati, no, parking on the Roadside. right side. Right side, oo. Wala. Pero ngayon, noon, Siyempre, noon yun. iba ngayon. Iba ngayon. Ah. Kaya ngayon, Wala ang pake. oh, alam mo yung sinasabi ng texter natin, nadadaanan ko rin yan yung sa Mura sa may Macador. O Dalawa kasing side yan eh. Yung isa sa Mora Galban, Oo. yung isa naman doon sa may Macador. Oo. So, nakikita ko yan, nandun talaga yung mga maraming sasakyan, particular yung mga tricycle, nakabalandra sila kung minsan sa kalsada eh. May isa pa niya, nagalit yung driver eh. Sabi niya eh, diyan mo na ilagay sa gitna yung tricycle mo, mas mabuti pa. Oh. So, nagalit yung driver ng jeep. Oh. So, yun sana, dapat na ayusin ni Puso Chief Arvin Dicano. Arvin Dicano. Oh, yung kwan dyan. Yung naturang lugar na yan. Siyempre, antes to na pigarantan, interior ta di ararami main road ni. Correct. Main road. Total, dakal mo sa puso. Oh. Maraming nagkalat yung mga nagkalat, hindi nagkalat. Nagkalat. Sabihin ng nagkalat, may mga nakadeploy. Nagkalat, di si Kariman tatakatag dito na. So, nagkalat yun. Yan, tama yan. Nagkalat. Nagkalat yun. Iba yung nagkalat na mga behikulo dyan. At saka yung nagkalat na mga puso personnel. So, maraming mga puso personnel dyan. Kung minsan. Nagkagawin mo sa trabaho da. In fairness, wala rin na tayo gagawin na trabaho da. Kaya nga. So, dapat na maayos sana ang daloy ng mga sasakyan kung maayos ang mga nakaparadang mga tuda o kaya mga private vehicles dyan sa may mga lansangan. Oo. Kailangan natin yung totoong political will. Para sa ganun ay maayos natin ang mga problema dito sa lungsod ng Dagupan. Ayan, may mga nag-text dito eh. Maraming sabi niya rito, maraming nagmomotor at tricycle na walang lisensya idol. Sabi hindi, ang lang dalararata natin. Mula ka 0923-817-2085. Kung natsambahan, huli. Pag hindi natsambahan, hayahay. Yung mga para tunda. Kaya nga. No. Akalusot, ayos. Yun yung kwan dyan. Ang sabi nila kasi hindi namin nababantayan yung mga ang lahat ng lansangan dahil kulang tayo ng mga manpower eh. Kaya nga naman. Problema na nga ang sikip ng daloy. Ng trapiko dito, sisitahin pa namin yung lahat ng mga nakamotor na baka walang lisensya pero may kwan dyan. Walang lisensya o nakainom. Pero may paraan dyan. May budget naman ng Dagupan. May budget naman ng Puso siguro. So, maglagay na lang sila ng CCTV camera. Tapos pag sisihin yung TV. Hindi, kung hindi na monitor ng TV, sisihin mo. Diba? Pag hindi na nasita ng puso, sisihin mo. May mga CCTV naman. Maglagay sila, ma-monitor nila yung mga iba't ibang lansangan kung sino yung mga violators. Yun ang itatawag ng operator ng CCTV doon sa mismong nakatuka na puso personnel. So makakatulong din yun yung CCTV actually para sa ganun mahuli yung mga lumalabag sa batas. Ayan. Sana po magawa natin ng paraan itong itong course ng traffic
sa iba't ibang mga lansangan dito sa lungsod ng Dagupan. Especially kung yung panahon ng December, papalapit na ang December eh. Alas 6:52 ng umaga. Good morning kay Zenaida Zamora Gilbert. Magandang umaga sa inyo. Si Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Gawin din kay Magina Corda, Susana Bungar Bustamante, Elmer Soriano, Merlita Abilia, Mar Pascua, kay Silvia Romero, Lisa Sim, magandang umaga. Kay Jeffrey Castillo, Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Kumusta na kayo dyan? Mga BHW, mga Barangay Tanods, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Si Kagawa Junjun Cabrillo, magandang umaga. Dito sa ating Facebook page. Magandang umaga Good morning po sa inyo. Si Bads Vidal, si JM Balesteros, si Master Sarlo, si Lawrence Stonebridge, good morning. Ayan. Dumayas Benedict, good morning po. Si Cecilia Morante, Yayo Yoko Batutay. Ayan, good morning sa inyo. At good morning din kay Don Ramon Bautista Sr., former Vice Mayor, former Councilor, diyan po sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Ganun din kay Junjun. Oo, si Councilor Junjun. Si Transformer, good morning. Sino yun? Transformer? Oo. Former SK. Former Kapitan. Former Councilor. Former MDR. Transformer Mil Sapira. Ayan. May Lorela Bata. Barkada Tamatan. Okay. Good morning din kay Joel Calvo. Si Long Hair. Taga-Ditanad Kinwanayatan. Barangay Bunlag. Calasiao. At gawin din kay Dave Parahas ng Barangay Wood, Calasiao, Pangasinan. Speaking of Wood, magandang umaga kay former Liga President Carlito Dion. At ganun din kay former Councilor si Gerald Official. Serbisyong espesyal. Kahit wala siya sa serbisyo, talagang tumutulong dyan sa bayan ng Calasiao. Kantabay ng Mayor Patrick. Ayan, good morning sa inyo. Lalo na barangayan, anang mo tayo, Ken. Jeka. Si Madam Annabel Martin Nayal, magandang umaga. Okay, pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Councilor Kyle Gaspar, good morning. Si Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at saka si Engineer Ben Datwin, good morning. And then, good morning kay Councilor Jose Lorisco. Si Councilor Mike Sison, good morning. At good morning din dyan sa may Mayor's Office, si Madam Marmy, si Boss Carlo, si Sir Bayan, Sergeant Basa, Sergeant Esteves, si Madam Jubit Apiado Esteves, magandang umaga, si Jumel Lorisco, gawin din kay Tristan Solis, si Engineer Art Gaspar, magandang umaga, si Arturo Eustaquio, Ronald Pidlawan, Harold Gangat, magandang umaga. Paano wala na nagpasamutan, ha? Si Dennis Canegosio Perer, good morning. Ayan, abangan ninyo. Abangan nyo ang programang tutulong sa mga gustong magnegosyo. Ayan. Yung mga guidance, yung mga
advice yan. Abangan nyo. Malapit na. Malapit na. Don Ramon Bautista Sr., good morning, sir. Aha. Na nagmamaneho. Aha. Papuntang Region 1 Medical Center. Magandang umaga po sa inyo. At magandang umaga kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Vice Mayor Johnny Cabrera. At Maldan. At ganoon din si Councilor Chini Flores, good morning. Good morning po. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Kay Sir Jeffrel, Dr. Felix Domicilio at Boss Darwin at lahat ng mga staff dyan sa Mayor's Office. Si Lakas, good morning. At ganoon din si Councilor Freddy Pinolyar at Madam Sheila Pinolyar, magandang umaga. At sa lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan, mga nanood sa Facebook at nakinig sa kailang mga transistor radio, sa kailang mga tahanan, ay po lubos na nagpapasalamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay hanggang sa Lunes muli. Dahil bukas Sabado, Sabon, Banlaw, Downy. At sa linggo, Ironman. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning, ni Kaoli Navarro. Dito naman sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon,